Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:11 na. Good morning, naimbag ngagsapa. Gawi-gawi sa iwagat agyo-agyod. Maptang dyan nagsapa. Son si Kadidyo namin. At ito po muli ang inyong Car NG, ang inyong Kazi Radio para sa ating usapang pangkalusugan, usapang medical, Peter Mauawang Wasing. At siyempre ang aking kapartner, Ma'am Cynthia Madrid. Good morning. Good morning, Kap. Good morning po sa lahat ng viewers natin. Good evening kay Doc. At syempre, batiin kita, Kap. Congratulations sa napaka-successful na Cordilleran country song mo. Maraming salamat. Yan. Nagulat din ako eh. Hindi ko nga inaasahan na matutuloy eh. Napakaganda niya, Kap. Kahit hindi ko siya napanood ng live kasi walang signal yung pinuntahan namin. Kanya lang ang ganda, na-impress ako. At sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat po naman ng nanood sa ating Cordilleran Country sa PTV, maraming salamat po. Hayaan niyo po may plano yata na national yan. So mas magandang exposure para sa ating mga talent dito sa Cordillera. Oo, Kap. Yun. At nagulat din ako. Sabi ko, ito pala yun. Kasi medyo matagal na hindi na ipalabas. Oo, Kap. 2 beses, 2 attempt na ipapalabas. Kanya lang naho-hold lagi sa Manila. So, dahil sa pandemic. Tapos finally, eto na siya. Yeah. Kaya hindi na ako masyadong nag-advertise nung nito. Oo, Kap. Kasi parang nagdadalawang isip ako. 2 beses kasi na-postpone. Yun, so yan, nandyan na. So tuloy-tuloy na. Abangan mo ang ating second episode naman. At abangan nyo rin kung sino yung mga i-feature natin ng mga Cordilleran artist. Oo, Kap. Yan. Napakagandang balita sa lahat ng mga artist natin dito, Kap. Yun. At doon sa una nating episode, nandyan si Lina Joycing at saka Oo, ang galing niyang kumanta, Kap. Oo, si Isko Oo. Maging. Yan. At sorpresa po yung susunod dyan. Maganda. Maganda. Papagandahin natin ng papagandahin. Akala ko maganda, Kap, yung maging guest mo. Kaya inisip ko tuloy, ako ba yun? Pero teka muna. Ito, usapang medical at pangkalusugan, naghihintay na sa atin. Oo nga, Nandyan Kap, na sa screen kanina natin. pa. Maaga siya. Ang ating doktor ng bayan. Wala pong iba, Dr. Joe Orsua. Good morning, Doc. Hello. Good morning, Kap. Congratulations pala. At okay Thank na rin you. yung mga banat ni Ma'am Cynthia. Good morning. Mukhang pang-comedy na rin siya. So, ayos. Thank you, Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga bagyo Malay mo, Doc. listeners Maging and guest tayong viewers. dalawa ni Kap doon. O mag-duet kayo. Duet. Nakakaya naman. Baka pampagulo ako dyan. Pero kung nakita mo yun, Doc, kung napanood mo yun, nandoon yung greetings ninyo, kasama dalawa kayo ni Ma'am Cynthia. Ay, Ma'am, i-ano mo sa akin. Panoorin ko pagkatapos ng programa. Panoorin Sige, mo Doc. para Hindi ko makita mo yung nakita. makita mo yung sarili Pakita mo mo sa yung link. kwan. Talaga? Nasa TV ba? Oo. At Ayos pala yan, ano? kumusta naman, Doc, dyan? At ilang araw na lang, Pasko na. Kumusta po ang Christmas natin dyan? Tahimik naman pero maginaw kasi bigla dito. Mga tao rito, nagre-ready lang sila. Pero ako naman kasi nagche-check ng mga papel. Finals kasi namin. And then, ayun, magko-compute ng grade. Kaya busy. Oo. Kasi di ba kahit na ako nandito, ang dami ko pa rin trabaho. Itong radyo, TV, sa RNG, yung programa namin ni Ma'am Cynthia, yung programa with UCAP.
And then yung program, yung online classes, like that. Tapos may mga nagkukonsulta din kung paminsan-minsan. Ayun, okay. So tuloy-tuloy Sinasagot pala sila. ang trabaho mo dyan kahit na nandiyan ka, Doc? Oo, tuloy-tuloy. Ito, sumisilip yung sister ko. Ha? Gusto niya mag-extra. Baka gusto niya ma-feature sa concert. Ito siya, oh. Hello, ma'am. Good evening. Hindi niya Ay, narinig dahil ano ako, ginawa kong high-tech ng konti para hindi masyadong maingay. Although, nandito lang sila sa Kalibar-Libar, ika nga. Ito, oh. Oo nga, Doc. Nanggugulo, no? Nakikita ko siya. mm, Ito, nakikikwela-kwela, no? Ito, bahay nila. Ito, sister ko, no? Bigla silang nasa TV, no? And Ang then, ganda pati siya yung aso nag-set niya. up Ay, ng bigla siyang Christmas. lumayo. Oo. So, anyway. Yan, dahil at least kahit ako yung nag-iingay-ingay dito, napayagan ako. yeah. Okay, at para sa inyong mga katanungan naman sa ating usapang medical, pangkalusugan, sasagutin po yan ng ating dalawang mga kapartner dito. E-text po lamang yan 0999-3070-649. Okay, Ma'am Cynthia, baka meron kang gustong alamin kay Doc Joe. Doc, panay ang pasyal niya kasi Mhm. panay ang post niya ng masasarap na pagkain. So, Doc, ano naman ang maidudulot na sakit ng mga masasarap na pagkain ngayong Pasko? Kasi ilang araw na lang, Doc, Pasko na. Puro lechon. Alam mo, parang Kaya nga, nabasa mo yung isip ko, ano? Although yung mga pinopost ko, yung mga Filipino foods na medyo healthy naman, di ba? Kahit pa paano, tulad ng mga healthy ba yun? Salad o kaya yung mga... Pero kung masasarap, ibig sabihin ng masasarap, pwedeng... Ang sarap kasi ng pagkain ay nakabase sa dami ng asukal at saka nakabase din sa dami ng fat. Ang nagpapasarap sa pagkain, by the way, is the fatty side of the food. Kasi yung ating taste buds, pag nalasahan niyang fatty, syempre mas masarap. O kaya yung mga pulutan, kung bakit sila ginawang pulutan, mga fatty, no? Tulad ng lechon kawali, yung mga makakapal. So, syempre, ingat lang kayo kasi syempre unhealthy, baka sira yung mga diet ng mga diabetic. Syempre, kung ikaw ay tataas yung mga carbohydrate mo, yung mga matatamis, syempre, yung sugar control mo, maapektuhan, no? And then yung mga tataas ang cholesterol, alam naman natin risk factor ng cardiovascular diseases, hypertension, ang cholesterol, rich foods tulad ng mga, yun nga, sinabi nating fatty foods, no? Yung, of course, pwede rin maging fat yung carbohydrate tulad ng only rice. Huwag masyado rin sa rice. Kasi yung excess sugar, rice kasi is carbohydrate, sugar. Yung hindi kaya ng liver na itatago dyan sa love handles. Alam niyo yung love handles, yung mga bilbil. May mga pagbuo ng bilbil, ika nga. Love pala handles yun. sa iba. Sabi nila. Oo. Love handles pala yun. Kasi kasi pwede kasing hawakan yon. Di ba? Pang kinikiliti-kiliti. Kaya kung payat ka, medyo wala kang love handles, sabi. Kasi butot balat. Pag Okay, ibig pala sabihin, wala kang, madaming layer yung katawan cap, madami siyang love handlers. May layer. Saka medyo... Oo, kamanda. Saka alam nyo, yan, maganda rin sa taglamig. Di ba? Mas cushioning effect, para kang may kayakap na teddy bear. At saka kung magkaroon ng famine, yung walang makain, at least tatagal ng konti yung medyo mataba, kagaya ko. Tumaba ko eh. Kasi sabi mo nga, panay ang post ko ng pagkain, ano? Kaya nga, Yan. Doc, Pero panay pa rin ang bioclone, ang pag-take para balance, di ba? Oo, Doc. At syempre, nandiyan siya ang Sipaw de Arco capsule. Nakakatulong Yan, para ma-regulate niya ang ating blood pressure at blood sugar. Yun. Alam mo, Ma'am Cynthia, naiingit nga ako sa mga pinopost ni Doc Joe eh. Nakakatakam? Ano ba yung Kaya naalala nga, niyong pinost? kape.
Mga Filipino foods lang naman tulad ng pagbet. Hindi ko na nga pinost yung niluto ko namin kanina na sinigang. Oh, sinigang. Filipino foods kasi na-miss. Sinigang naman. Ayun, tulad ng, o kaya yung last time yata, yung mga tinola, ganyan. No? Healthy naman yun dahil manok naman. Yun. Ang unhealthy, yung mga talagang red meat. Ayun, yung lechon naman, kahit paano, pagpiliin mo yung white meat at iwasan mo yung taba at konti lang na balat. Anyway, ano naman yun na ano tawag doon, yung well cooked. Di bali wag yung ititigil na mag-take ng mga medicines nyo during December. Actually, Ma'am Cynthia, parang nabasa mo nga dahil sabi ko, ano kaya magiging topic namin bukas sa Tuesday? Sorry, medyo, sabi ko, ano yun yata, yung mga sakit na uso pag Christmas, sabi ko yata. Pag ganitong may Pag festival, ganitong- Doc. Oo, panay ang kain, Kasi Doc, alcohol, Christmas tsaka New Year. So tuloy-tuloy yung Christmas, New Year, kainan. magkakasunod. At Tuloy-tuloy, hindi maiiwasan, kainan. Kap, Doc, Oo. yung pagkain natin ng mga ganyan, lechon, mga dinakdakan, puro mga Yes, cholesterol yung hatid niya sa atin. Hindi lang Lahat- food, Oh. Oo. Hindi lang Lahat food, nga ng- pati pagpupuyat. Oh, yun. Pagpupuyat, yung mga, pag nagpuyat ka, syempre maka-apekto yan. Tapos yung pag-iinom, yung mga, syempre mag-ginaw, syempre mas masarap mag-vodka or yung mga alcoholic drinks. Masama po. Tapos syempre yung mga paggamit ng mga iba pang like tobacco, kasi masarap magsigarilyo, siguro parang ganun kasi mainit. Ay, malamig. Ganun ba yun? Kap, matanong kita, masarap magsigarilyo pag malamig? Ako, Or dahil nung sa holidays? Oo. Nung nagdinigarilyo pa ako, Oo. pagka malamig, Oo. masarap magyosi. Masarap ding magyosi Oh, pagkatapos pasensya. ng kumain. Aha, lahat, pagkatapos ng lahat-lahat, Oh, masarap pagkatapos ng lahat. magyosi. Masarap ding magyosi after sex. Patay tayo dyan. Eh. At saka holidays, siyempre, ito na lang ang regalo ko, di ba? Kasi nagtitipid, Kaya, ano bang the best sa regalo? Di ako na lang. Parang ganun. Okay, Doc. At Ma'am Cynthia, binabati natin. Nanonood naman sa atin, Jennifer. At ang ating dating mayor ng Kapangan, si Sir Rogelio Leon. Congratulations, Kabsat. Go, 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 kunana. And then kay Lakay Rooted, Jerome Obra. Good morning po. At kay Winter Gayaw, good morning, Idol Doc. Live direct from USA. At kay Shin, good morning, Kap. Coach Cynthia at Dr. Orsua. Nakasublikan gayam nga Magdora, Ma'am Cynthia. Ano yung Dora? Dora Kap, Traveler. pag sinabing Dora, kung saan ka pumupunta Ay, Explorer. Dora the Explorer Oo, yan. Doc. Akala ko yung Dora Rat Killer. Dora the Explorer. Kasi yung mga, kumusta yung mga abagatanen? Mukhang maganda yun, Actually, Abagatanen, Doc, ganun. napakaganda nung lugar natin sa Pangasinan. Tapos Blue Beach Tapos siya, ang Doc, lapit, at napakalinis. Oo. Siyempre, matagal Ay, na gusto ko walang yan. mga nagsipagpuntahan doon. Oo. Kaya sobrang napakaganda nung lugar. At isa pang nagustuhan Tapos ko yung doon, Doc, umbrella wala siyang signal. Totally talagang nakarelax kami kasi walang cellphone ang mga bata, lahat kami. Walang mga hawak na cellphone. walang signal kasi. So, hindi Walang pwedeng signal kasi, magprograma Kap. si Kap. Ang So, maganda, Kap, at hindi least ka pwedeng nakapag-banding magprograma kayo. doon. Oo, Kap. Oo. So, dali mo kami ni Kap dyan sa Abril. Oo, Doc. Pag nandito ka na, Di puntahan ba? natin yon. Ang ganda Magkaroon tayo ng RNG summer escapade. Oo naman. Para Di ba? siyang Boracay yung sand niya, Doc. Anong pangalan? White. Anong Talaga? pangalan? Ano siya, Kap? Anong tawag dun sa lugar? Abagatanen. Abagatanen. Oo, Kap. Nagkaabagantan. Actually, madaming magaganda doon, Kap, na mga lugar. Yung mga nandiyan Patipata, din yung sa Suwal.
Oh, swal. Yung Yung anong sa tawag? Masamaray. May summer ray. Oo. Ang ganda din doon, white din yung sand. May mga nabibili doon ng mga pagkain katulad ng mga isda. Actually, Kap, ay manghang-mangha ako nung hapon kasi dumating yung mga mangingisda. Sobrang meron siyang nahuli na ang laking tuna. Mhm. Uy. Ang daming mga isda doon, Kap, at Sushi. mura lang siya. So yun yung Sashimi. kinain nyo. Oo, Sashimi. Kap. Ayan. Doc, pagdating mo dito, Sausaw na pagbalik lang, mo, no? pupunta tayo. Sige, sige. Magandang plano yan, Namahinga no? din kami, Kap, sa meat. Puro seafoods yung kinain namin doon. Puro seafood. Wow. At saka sabi mo, I only mura, eat ano? when I seafood. Ah, I'm on a pabor- seafood diet eh. Oh, paborito mo, di ba Doc, paborito mo sa mga seafoods? Oh, I only eat when I seafood. Ang galing ng joke mo din, Doc. Napagaya ko sa inyo eh. Kasi yung opening niyo ba? Doc, may katanungan dito, okay ba? Okay ka na? Oh, sure. Okay, okay na tayo. Ready na tayo. Sana hindi Okay, mahirap, ano? batiin ko muna Jane Lumasi. Good morning, Cap and Guest. Na-miss ko ang usapang kalusugan kay Doc Joe Orsua. Kunana. Ito na yung katanungan, Doc, galing kay 944. Doc and Ma'am, Yes. good morning. Doc, mas effective ba yung medicine na pang-maintenance kapag lower ang pagka-lower ang milligrams, like 25 milligram tablet, but taken twice or thrice a day? And when is the best to take empty stomach or food taken already? May mga gamot na they are well absorbed pag lalo yung mga anti-hypertensive, mga ganon. Na-recommended sila before when the stomach is empty. Now, yung tungkol sa well spread, yung dosaging, syempre mas maganda yung mababa, but when taken like 3 times a day, kung sinabing, pero usually ano yan eh, upon the recommendation din ng inyong doktor. No? Pero I'm just trying to explain yung difference. No? Halimbawa, kung mag-take ka ng, pero depende rin kasi sa preparation. May mga preparations naman, hindi natin pwedeng i-generalize. Ano? Pero dahil ang tanong nga is, let's say, kung sinabi ng doktor na i-take mo yung 25 na 2 times a day, better yun kasi may covered ka sa AM and then PM. Kesa yung 50, let's say tinake niya yung 50 sa morning, pwede kasi nagwe-wear off na yung effect bandang gabi. So, pwedeng yung atake mo sa madaling araw. Halimbawa, so we're talking about yung mga antihypertensive o kaya yung mga pag-diabetes. Kaya, pag titignan mo yung mga medications, well spread sila, yung mga anti-diabetic medication at saka antihypertensive. Kasi you'll never know na yung bigla na lang sa madaling araw, tataas yung sugar mo, tataas yung sa circadian rhythm na sinasabi. Actually, natural na ano ng katawan niya, may mga sugar, for example, yung sumogi effect na sinasabi, meron yung mababa siya, tapos biglang tataas sa madaling araw. And then meron din yung mas inaatake sa madaling araw. Tapos, yung high blood, yung mga labile, very labile, or biglang tumataas din sila, pero related siguro din sa mga aktibidades nila. Pag nagagalit, alam mo na, mga ganyan. No? Pag iba yung nagalit, pwede rin, no? Okay. Yon, galing naman ito kay 47 Cap and Guest. Napakaraming klaseng kape na sinasabi na panggamot sa mga sakit. Parang di po naman healthy kasi full of preservative. Any comment po? Dapat ang kapihin nito, yung kape ni Shin. Oo, Kap. Ano na pangalan nun? Barley Chino. Barley Chino. Dapat yun na lang kape. Doc, napakarami daw in-advertise na kape pero hindi naman daw healthy kasi puno-puno ng preservative. Ano po ang opinion nyo o ano masasabi po ninyo dito? Kung basahin po nila yung ingredients para mas mag-comprehend nila, kasi not everybody can take the same. Halimbawa, porque
ito yung sikat pero punong-puno nga ng preservative o sugar, diabetic ka, iwasan mo nga yung ma-sugar, di ba? Pero kung let's say black coffee, wala sugar, at i-take mo na walang sugar, pwedeng hindi makadagdag sa pagtaas ng sugar mo. At talagang basahin nila. Gano'n naman ang mas wise na pasyente. Lalo na yung mga ganyan kasi hindi naman talaga sila approved as medications, kundi they're considered parang health drink lang, pero piliin nila. You can even bring that to your doctor para analyzein. And after all, binabayaran nyo naman yung doktor nyo, dalhin nyo yung kape na yun, ipa-approve nyo sa doktor kung anong effect nito, medyo i-quiz nyo ng konti yung doktor nyo. It's all right. Dalhin nyo yung mga tinitake nyo para ma-justify ng doktor bakit ganitong nangyayari sa inyo o ano yung i-approve niya. Mas maganda po yung ganun, ha? At wala sigurong nakakagamot, Doc, na mga kape. Kasi yung term na ginamit niya is parang Yes, nakakagamot. nakakagamot. Ano ka? Oo. So wala sigurong Yes, nakakagamot tama ka. na kape. Oo. Yeah, pero kung Nakakatulong minsan, siguro, pero hindi no siya approved nakakagamot, therapeutic Doc. drinks. Oo, Doc. Yes, ano lang, parang drink lang sila, pero baka makasama pa nga eh. Hindi siya nakakagamot, of course, totoo yun, pero baka naman sa kapipili mo ng kape na mali, mas lalo kang lalala. Kasi halimbawa, may problema ka sa sugar, ulcer. Di ba may mga ganon, mag-hyperacidic ka dahil sa kape. Saka talaga naman yung mga kape, masama yung kape, palagi kapipindot, kapipisil, pwede kang magka-cancer. Joke Okay, lang yun ulit. Yung mga kape-kape na yan, iwasan yan. No? Medyo nakarami na ako ng joke, ano. Oo Yeah. nga, Doc. So dapat nagpakengkoy nakatoro ako sila. ngayon. Pag magkape Oo. sila, dapat nakatoro sila. Para konti lang yung pindot, ayos na. Okay na okay. Oo. So, Tapos magkape din sila ng konti lang, ano. Barlicino. barlicino. Oo, Di ba? Ayun, no. Habang iniintay nila yung magiging effect ng toro, magkape din sila ng barlicino. Oo, Kap. Yan. Parang O, di ba? pwedeng gawing foreplay yung kape, Chino, ano. Oo. Foreplay, nagkakape, tapos pa-toast-toast ng mga cup. Oo. Hindi naman Tama. masamang sabihin yung word na yun, di ba? Pwede naman, Doc. Okay. At binabati rin natin, Doc, at Ma'am Cynthia Alakdan na Pineda is watching, and Jeneline Hero. Sabi niya, good morning. At Good morning. may kadugtong dito yung text ni 44 kanina. Heart-related illness po yung paggagamitan niya ng mga gamot na nagtatanong kanina, Doc, kung mas maganda ba yung mga mas mababa ang milligrams. Parehas ko pala na may sakit sa puso. Yung nag-text. Yung nag-text kanina, Doc. So, baka parehas pa Yes, kami ng tinitik. pero mas magandang well-distributed ang gamot para covered po lahat ng 24 hours. Hindi yung parang isa lang. Kung anong, of course, mas alam ng cardiologist kasi bawat gamot ay may karampatang bioavailability, pharmacodynamics, mga ganun. Basta yung sa pharmacology po ito. Kaya hindi ho universal po ang rule o yung explanation bakit yung iba hinati, yung iba buo, hindi po natin nilalahat. Pero usually pag pag tinatawag na hypoglycemics, para makontrol ang sugar, well-distributed po yan sa Okay. buong araw. Yung bang gamot, Doc, kapag kahinati mo, kalahati din yung epekto niya? Ano naman, Kap, pag ang hinati mo 50, tapos ang kailangan mo lang 25, na-meet mo yung dosage mo. Kaya hindi kalahati, Kap. Hinati mo lang, pero ang nabili mo kasi o yung available ay mataas kasi mahirap naman pong na ma-overdose. Mm. So yun yung kadahilanan, Kap, bakit hinati mo. Ha? Okay. Kasi may pill cutter po at saka kung halimbawa yun ang available at
basahin ho nila yung available. Hindi naman masamang ah, mabigyan kayo ng mataas kung alam nyo lang kung hatiin at basta always be comprehensive about it, basahin, hindi yung basta take ng take. Ideally, may kasama din ho silang caregiver who can read kasi siyempre may mga medyo old na yung paningin nila, mahirap magbasa. Or kulitin nyo yung doktor nyo bago umalis. Usually, nagbibigay po sila ng yung parang schedule, tapos dinidistribute nila. By the way, meron ding mga gamot Minsan, na Dok, bagay ding yata may inumin. Oh. inaano pa kayo na kilogram kung ilan yung timbang niya Per doon sa kilogram mga body gamot. weight. Yes, kung ang timbang mo, kasi kung let's say, ang timbang mo mataas, mas mataas ang pangangailangan mo po. Pero pag ikaw ay payat, mababa ang pangangailangan mo. Kaya hindi ho pare-pareho ang So yun pasyente at pala tao. yun, Dok. Kaya kanila Opo, kilogram. tinitimbang. Opo, kaya ang pedya, napaka-stricto niyan. Kasi may matabang baby, may payat na baby, may tamang timbang na baby. Kung mababa na ibigay mo sa medyo mabigat na baby, baka hindi siya gumaling kagad. So kinakailangan Kaya, pala, Dok, na huwag silang magsi-self-medication, especially sa mga baby, na bibili opo, na lang sila over tama. the counter kasi ito yung ginagamit ng kapitbahay. Kinakailangan, Dok, magpa-check up. Opo, yun ang the best talaga. Safe for safety at correct. Kasi talaga namang bawal mag-self-medicate eh. Although kung may natutunan ka, kung minsan nag-over the counter, dahil nga pandemic, mahirap. Pwede pa rin magtanong, pilitin yung magtanong sa doktor nyo through telephone or basahin nyo yung mga lumang. Kung yung mga vitamins lang naman, antibiotics, medyo delikadong baka ma-underdose, overdose. Pero ang mas matitindi yung mga talagang may indications na for mga neurology or cardiologic, mga cardio drugs, medyo talagang kahit ako bilang isang OB gynecologist, hindi ko, although yung family med, kung babasahin ko pa talaga yun ulit kung may mga kung paano, kasi may mga iba na ring rekomendasyon yung mga drug company eh. Honestly, sometimes we follow also what they say because it's their product. Although pwedeng art of medicine means yung doktor, ang art of healing, yung merong doktor na magdidiskarte yung doktor. Kaya yung sagot ko base sa diskarte ko ho. Kasi ang doktor may autonomy naman. We're autonomous. Basta gamitin mo yung knowledge mo, yung na-acquire mong knowledge plus experience, and then evidence-based, usong word yon. And then later on, kung gumaling naman, then ibig sabihin maganda po yung ginagawa natin ipagpatuloy. Kaya huwag nating bago-baguhin yung dosaging. Yun. Okay, at nanonood din Ma'am Cynthia at Doc Joe, John Pasitang Martin. Hi Kap Doc at Ma'am Cynthia, ayos, kahit nasa malayo si Doc may participation. Maraming salamat, John Martin. Opo, Actually, Kap, available yes. lahat sa kanya Thanks to technology. sa may download station Okay. sa ni JPM. Ang lahat ng product ni Aldrich, nandiyan ang Toro Capsule, Biocon Capsule, Pau de Arco Capsule at Pau Liniment. Okay. So, pasyalan po ang ating store. Yes, Kap. Malapit lang po ito sa may CR o restroom ng Dangwa Terminal. At syempre, lahat ng mga CD mo, Kap, nandoon available. At nandoon din ang mga Barlicino. Ewan ko kung nandun ba kasi nung nakaraan na nagpunta ako doon, mukhang 3 lang yata yung nandun. Yung nandoon na, Kap. So, ang gawin nyo na lang po, kung halimbawa wala na po, baka meron pang extra doon si John Martin, ipa-record nyo na lang sa USB, pwede rin naman yung ganun. Sa bagay. Kasi wala na po tayong kopya eh. Sa bagay, Kap, usong-uso ngayon yung sa Sold USB out. na lang eh. Yun. Eto, katanungan Nasa mula kay Spotify 114. Sabi niya, sige Doc, po. para saan ba ang iron vitamin? Ano ang maganda at mabuting naidudulot nito sa katawan natin? At para saan ba ito? Para saan daw ba, Doc, ang iron vitamins? Ang iron is a mineral. To correct, hindi po, well, sa bagay, general vitamins and minerals, sabi. Iron is an important element sa production ng hemoglobin. Kasi pag titignan mo yung hemoglobin,
yung ferric ion ay i-contribute ng iron. Otherwise, hindi ka makagawa ng hemoglobin. Kung wala kang hemoglobin, parang ampaw yung red blood cell mo, no? Or walang laman. Hypochromic siya. Yung namumutla yung tao kasi hindi siya rosy cheeks. Hindi rosy. Kasi yung rosy cheeksness ng isang tao is based on hemoglobin. Ganun din ang dugo. Namumutla ang dugo kung walang iron. So I hope nasagot ko po in a poetic manner kahit paano. At saka talaga naman pang anemia. Kung pala dugo ka, yung mga babae, dinudugo sila sa menstruation nila, sila ang high risk for iron deficiency anemia. At tapos yung mga ayaw kumain ng iron-rich foods. Maraming tao ayaw ng malunggay, ayaw ng liver, ayaw ng green leafy vegetables, meat, dairy products. Dahil may faddish, may mga fad diet sila. Usually anemic ang mga yan. Kung hindi sila marunong intindihin yung mga kinakain nila to complete yung para sa production ng erythropoiesis or production ng red blood cells. Kailangan yung iron. Of course, in general, overall health. No? Pero syempre, specifically, sa hemoglobin, sa red blood cell production at hemoglobin. Okay. Ang ating oras, Doc, at Ma'am Cindy, alas 10:42 na. At ang bahaging yan, hatid po naman sa atin ang ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. At nandyan din ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner and safe driving is at St. Joseph Driving School. Para sa inyong mga inquiries naman, kontakin po si Miss Julie Sakilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Nandyan din ang ating Kurira merchandise na matatagpuan dyan sa may Nagilian Road at dyan sa may Abanao Street. Nakasale po ang kanilang mga blanket, kanilang mga kumo. Tama-tama po ngayon na taglamig yan. Nakasale din po ang kanilang mga sports equipment at may mga furniture, may mga pintuan. Halos lahat po nandyan na. At siyempre yung ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel at ang ating Wild West Cafe bukas na po yan alas 6 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. At siyempre yung ating Santi Barley naman. Uminom po kayo niyan. Nung itong pag-inom ko ng 5 araw medyo Gumanda ka. bumubuti yung aking pakiramdam. Yung juice ng Santi Barley. At meron din silang kape. Hindi ba ako nabibigyan ni Shin? Anong kape yun ulit? Barlicino ka. Barlicino. So dapat pala ako din yung binibigyan ni Shin. Yan. Okay, Ma'am Cynthia? At syempre, Kap, kung wala pa silang naiisip na pangregalos ngayong Pasko, so nandiyan siya ang si Pau de Arco Capsule, si Bioclone Capsule. Kasi sabi nga natin, health is wealth. So napakagandang regalo ngayong Pasko. Etong mga product ni Aldrich. Nandiyan siya ang si Pau Liniment, si Bioclone Capsule, at syempre si Pau de Arco Capsule at si Toro Capsule. Okay. At Doc, may katanungan dito galing kay 44. Sige po. Ang vaccine ba ng COVID kailangan bang diluted or purely administered? And para saan po ba ang salin, maging sodium chloride used in medical terms, not commonly used as we know. Even distilled water, iba rin naman sa medicine yon, sa bottled water na daily consume. Ang tanong, Doc, ito bang vaccine ba daw ng COVID, kailan bang diluted o purely administered? Ang pagkaintindi ko, hindi dapat ginagawa ng kung ano, hindi mo dinadalute kung ano yung preparasyon ng vaccine as they are commercially prepared by the manufacturer. They're supposed to be administered as it is. Hindi siya pwede dilute, hindi mo pwedeng lagyan ng distilled water, hindi mo pwedeng lagyan ng NSS. Now, regarding the medical terms of saline solution, sa mga doktor o sa hospital nurses, even sa biochemistry, inaral natin na NSS, alam na natin ibig sabihin, normal saline solution. It's a 0.9% salt solution.
It's, yun ang medical term. Rather than saying salt, normal saline solution. Kaya yung word na saline, kasi by the way, mayroong hypotonic, may isotonic. Yung isotonic, yung normal saline. Iso means same sa body natin. Pag hypertonic, mataas. Halimbawa, as a replacement for nagtatae, mas mataas ng konti yung saline kasi naubusan. Kaysa mamatay sila sa electrolyte imbalance, magbibigay ng relatively para habulin. Pero syempre, yung doctor is guided by the laboratory determination ng electrolytes. No? So may basihan lahat. Kaya nga, napakadaling maging doktor kasi may basihan lahat. Yung kilos ng doktor ay binabase lahat sa laboratory, sa signs and symptoms, sa history taking, physical diagnosis, at saka marami ring alipores ang doktor. May medtech, nurses, yung buong hospital staff. Kung wala sila, mahirap maging doktor. Dok, ano yung saline? Yun nga po, normal saline is a salt solution. Salt. Yun ang Kung saline. kung matandaan mo, pag barado ang ilong mo, pwede kang mag-spray ng saline solution Ay, ganon? para makahinga ka. Yung nabibili na ini-spray? Oo, Saline Kap. yun. Pwede lang ba, Dok, yung Pero sa ang piliin salt nyo na yung normal. i-dilute? Hindi po maganda yung ganun, ma'am, kasi hindi accurate, hindi scientifically prepared. Kasi mini-measure yan, kaya may normal, kaya ang tawag normal saline solution, may hypotonic solution, may hypertonic. Biochemistry po yan. Hindi ho basta-basta po. Actually kami, Kap, meron akong naka-ano parati sa bahay na yun, yung inaano sa nose. Kasi lalo na nung last year na nagka-pandemic, panglinis ng nose yun, Kap eh. Panglinis yun. Oo, May Kap. commercially prepared. Pero yung mga pag lang, halimbawa emergency, yung aerosol, halimbawa sasabihin yung tubig mo, yung distilled water, lagyan mo lang ng salt, kaysa ma-dehydrate sila at konting asukal, something like that. Pero empirical or parang home remedy lang. Pero ang saline, going back lang doon sa pagtanong, saline means salt solution. Pero take the one that is with label na normal saline solution. Kung nasal spray man siya, o pang-gargle, o pang-inom, or of course IV, in vitro, intravenous fluid, IVF. No? No. Yun ang ibig sabihin po ng saline. Okay. Saline solution is salt. Maraming salamat, Doc. At sabi ni Shin, kunak, Yes. baka saan kang nagkap-kapi? Ngayon, alam mo na, Shin, nagkakapi ako. Bukas punta ka kaya dito, alas 11. Magdala ka ng kape. Para may interview na rin kita dito sa RNG Luzon. Shin. Ha? Ang ganda ba Christmas Cup Sayang wala ako. Di ba, Doc, pagdating mo? Okay, Shin, sige. antayin ka namin bukas alas 11. At pagka nandito na si Doc, ngayon, tayong apat. Oo, Kape-kape na tayo. Yan. Ma'am Cynthia, yung ating mga produkto, saan mabibili? Ano itong mga to? Siyempre, Kap, mabibili sa lahat ng drugstores dito sa Baguio. Nandiyan dyan si Orion Drug, Benaventura Pharmacy, Di Guzman Drug, ABPS. At siyempre sa Trinidad, nandiyan dyan si Forest, si Kamimura, si Pharmacia Irene. At sa lahat po ng drugstores na malapit sa inyo dyan sa Sayangan, Kapangan, Mangkayan, Bugyas, at syempre dyan sa buong Region 2, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino. At syempre Kap, dyan din sa lahat ng area sa Region 3 at Region 1. Sa lahat ng mga nakikinig dyan sa Ilocos. So, halos nationwide pala to, ano? Oo, Kap. At hindi naman ito, lahat ng nabanggit ni Ma'am Cynthia, hindi po ito mamahalin.
Ito po ay kayang-kaya po ng bulsa at katulad nung nabanggit kanina, magandang pangregalo po ngayong Pasko. At syempre, Kap, huwag po silang mag-atubili na bumili o magdalawang isip kasi ito po ay dumaan sa masusing proseso. Dumaan po ito sa FDA. Lahat po ng product ni Aldrich may FDA approve. Maganda, at least lahat ng produkto nito, no, FDA Oo, approved. Kap. Kasi may mga product yata na hindi approved ng FDA. Yes, Kap. Mga fly-by-night dyan na mga nagkalat. So, tignan po natin yung mga tinitake natin. Imbis na makatulong sa ating kalusugan, baka medyo makasama pa. Tignan natin lahat ng binibili natin na aprobado po ito ng FDA. Yun, okay. So may katanungan lang ako kay Doc Joe, bago tayo pansamantalang magpaalam. Kasi lagi pong naitatanong sa akin ito, lalo na yung ating mga kakilala. Doc, bakit daw ang stroke, ang atake, bakit nangyayari sa umaga? Anong dahilan nun? Parang common kasi nga sa umaga, nagkakataon na sa umaga nangyayari kasi nga pwedeng tumataas, yung mga labile hypertension tumataas, doon puputok si nagbabasa-constrict, doon din yung timing na tumataas din yung blood sugar, mababa tapos tumataas. Tapos pwedeng i-surmise ko rin na pag sa buong gabi, hindi ka, yung medicines na nag-wear off na. Kasi halimbawa, tinake mo wrongly yung dosage mo ng, halimbawa lang, dapat gabi, tinake mo ng lunch or late lunch. Pag titignan mo, di ba, yung alas 4 mo, mag-wear off na yan by 4 a.m. Kasi alas 12 hours na lumipas. So, hindi covered, kaya pwedeng nagkakaroon ng change. Halimbawa, kung ang risk factor ng stroke ay hypertension, tumaas bigla ang BP, pumutok yung aneurysm dahil sa hypertension. Something like that. Yun. Okay, Doc. Ihabol ko na lamang itong isa, Doc. Galing kay 1-4. Doc, sabi niya, steam or anything not much advised to use naman as it causes pagkasira ng cilia which moistens and protect any small particles intruding our body. Do you agree po ba? We have the protection already, we have to clean it lang. Kaya noong unang panahon, yes, Kap, noong unang panahon, nirekomenda po yun, pero biglang binawi ng mga pediatrician dahil tama, yung mga cilia, yung mga natural na protection na anatomically present, pwede silang ma-destroy. For example, yung mga ciliated trachea, if you smoke, as example yung smoking, parang yung smoking, yun, steam din yun, steam, mainit. So sabi nila, pwedeng masira yung cilia. Yung mga cilia are hair-like structures sa cells na sila nagsisweep ng mga foreign body like viruses, pollutants, sila ang initial protection ng katawan natin. Kaya huwag sirain through steam inhalation na mainit masyado. Baka lang yung mga light lang, they were allowed. Saka may mga taktikang ginagawa para magawa mo not too hot, not too close. May mga modifications na doon sa lumang rekomendasyon ng mga pediatrician. Okay. Binabati rin natin, Ma'am Cynthia at Doc, ang ating busy gobernador ng Kabingetan. Nanonood naman ngayon, Governor Johnny Diwaswagis. Good morning, Vice Gob. Okay, Doc, bago tayo pansamantalang magpaalam, baka meron ka bang gustong idagdag o batiin naman? Binabati ko kayo. Muna, congratulations ulit kayo, Kap. At Thank you. Cynthia, syempre, dahil sa very successful mong, narinig ko na very successful mong bagong programa at bagong musical parang endeavor, ika nga, no? Yun lang. At saka binabati ko yung mga taga dyan sa High Precision Diagnostics. Yan, maraming At yung salamat, mga Dr. estudyante kong nakikinig. Doc, kailan ba uwi mo? Kailan ang balik mo dito, Doc? Medyo matagal pa eh. Matagal pa. Kasi
dahil nga dun sa sinamantala kong pasyalan na lang yung mga iba't iba kong mga kapatid sa lahat ng lugar nila, at saka since ang hirap ding bumalik dahil sa mga pabago-bagong rules on travel, so stay put na lang. Hindi bali, pwede naman magprograma eh. Hindi ba, Ma'am Cynthia? Oo Oo, naman. Doc. Oo. Doc, Pwede i-promote para, mo na rin yung programa natin bukas. oo nga, sabi ko, since pwede naman at magkasunod, every Monday, yung programa nga ni Cap ng 10 a.m. usapang medical, at nagigest nga po ako as their, sabi na nating resident doctor, consultant. Pero meron din tayong itanong kay Doc Jose na sinuportahan nila ng Aldri, na pinupunahan o nire-representa ni Ma'am Cynthia Madrid. Kaya panoorin o kaya pakinggan din sa through RNG Luzon, although wala tayong Z-Radio, pero baka ayusin ni Ma'am Cynthia yan soon. Itanong mo kay Doc Jose is every Tuesday at 9 a.m. sa the same channel. Channel ba to? Channel, ano? The same Yes, platform, Doc. Mikaya. Kausapin natin Yes. sila, Tatang, at wag muna sila magprograma. So abangan po ninyo kami bukas. Makakasama ko ulit si Dr. Ursua sa Itanong kay Doc Jose. Every Tuesday, Yes. 9 a.m. hanggang 10 a.m. Yun. Kausapin mo yung tambalan para kayo na yung 9 o'clock. Pwede naman, Kap. Okay, Ma'am Cynthia, baka Okay, meron makisingit. Siyempre, Dagdag. Doc, Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Ayun, At oo, maraming tama. salamat sa every week na nandito ka, nakakasama ka namin kahit malayo ka. At siyempre, maraming salamat din kay Cap Peter at sa bumubuo ng RNG. Yun. At siyempre, ngayong Pasko, inuulit po namin kung kayo po wala pang maisip na may regalo po sa inyong mga mahal sa buhay. Ito po, pinakamagandang regalo para po sa kalusugan yan. Lahat ng produkto ng Aldrich Pau de Arco. Capsule, Aldrich, ano ba yun? Bioclone ka, Bioclone, Pau Liniment, Pau Masahe. Napakagandang, eto na po yung inyong iregalo. Pwedeng lahat yan, ano? Yes, Kap. Ilagay sa isang box lahat. Oo. Tapos, isama nyo na rin yung barley chino at saka yung juice. Yung barley juice. O, di ba? Tamang-tama lahat. Oo, Kap. Siyempre, napakagandang regalo na yan kasi health is wealth. Ibig sabihin, binavalue mo ang kalusugan ng pagbibigyan mo. At saka, Ma'am Cynthia, kahit hindi tayo mayaman, kung tayo naman ay malusog, sapat na yun para maging puhunan natin sa ating pakikibaka, sa ating araw-araw Oo, na Kap. buhay. Oo, Kap. Pinaka-importante pa rin, Kap. Kasi hindi ka Napakalalim naman yung makakapunta sa makibaka. gusto mong puntahan at hindi ka makakakain ng gusto mong kainin kung hindi ka malusog. Yun. Doc Joe Ursua, maraming salamat. Bukas ulit para sa inyong programa naman ni Oo. Ma'am Cynthia. So mula sa kinaukulan through the program of Kapitan Peter Wasing, Merry Christmas and Happy New Year in Yan. advance. Maraming salamat, Ma'am Cynthia. Merry Christmas and Happy New Year. Maraming salamat, Kap. At Merry Christmas po Thank you sa very much. inyong lahat na nakikinig Ang at lahat. nanunood sa amin ngayon. Yun. Antabayanan po ang ating usapang legal kasama si Atty. Ed Avila pagkaraan lamang ng ilang paalala.